On my dream alone and wasting away. Forgive me. Maybe won't you save me? Ay, sige, tawa. Magkataon. Wala siya kayo support agaw. Makatahon mo nila to. Kaya sige mo sa katawa. Ano si katawa? Hindi katawa na. Batay. Pakanta na may namantahan ng kalagay. Kapitol. He's gone out of my life. Oh, she's gone. I find so hard to go. I really miss the girl, my love. Come back into my arms. So alone. I'm begging you. I'm down on my knees. Forgive me, God. Won't you save me? My heart belongs to you. Na, ubog-ubog pa. Chat mo, Brad! Chat! Why narate mo kanta? Off air. Pagdasal natin ang mga kapatid natin. Moment of silence para sa mga kapatid na wala ang jowa. So yun mga kapigano, pagkanta tayo ito naman sa oras. Eto na! Power chorus! Ano naka-Facebook ka kasi ano? Alcance ni Ani. Kaysa. For all I've done to you. Lady, oh, lady, my heart belongs to you. Lady, can you forgive me? For all I've done to you. Tanay mo kabuhan, tol. Kulog-kulog na yung mga tol. Okay na. Supportaan na yung diri. Supportaan na yung diri. Sana, umana. Iskola. Tagay pa board. Okay, kayo ba naman? Ikaw na po! Ano ba? Ikaw na nga. Ayan, ikaw na nga. Atay. Ako na may video. Ikaw na nga. Sige, mga kapiga. Siya na naman yung kakanta. Nakabalong kanta. Anay mo may mong gingon ka ganyan nga. Ikaw na nga. Ito na maulit. Wala mo sa ka-full pisto. Sa kapulpis. Mede. Hello kay Ma'am Nilani Flor Valdivino. Request magumudi agad. Oh, ikaw na nga ang gi-request po ni Ate Minda Yayong. Mga piga. So, yung mo kanta ng ikaw na nga.
Sorry, mahal. Nakakak, miniring ka lagi. Pwes. Okay, ikaw na nga. Ready na? Kana. Tayo, May kit, Daryl, oh. may kit, di taas-taas na yung gipili. Ay. Hindi ka makita, tira. Naman. Kabog na mo kayo. Bug na mo kayo music. Bisaya ni Bay version. Kasi kamay. Go. Uskabul. Inubog pa. At lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Erang ka pa. Pangarap ko. Ikaw na nga. Gano'n. Diba? Bisaya ni Bay. Ano kay Tingo? Parang aircon lang. Yun lang may tagas. Mayroong kulang sa isang pagmamahal. Ay, Ate Sally. Ang tanging kailangan, puso ay mapagbigyan. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Ibigin kita kahit sino ka man. Hey! Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Sana all. Ang siyang Falsetto. magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Gitulog man ko. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Hindi na makaya. Ano rin, Jen? Sakto na namin, hindi na makaya. Sige. Okay. Kana mga tala, kita ng yung tulo. Ganang kuhan. Gusto may bayang kantaon na tulo, ganang pangkuhan. Ano pang duet pero tulo. Sa na pang duet pero tulo. Baby, kanta. Kanang kawalot ko tanan. Sorry. Origyate. Para damay-damay na. Damay-damay na to. Oo. Saan man itong kataon ano? And having you near me. Bulukan na. Ano? Kabalo ka? I want Sige. you to say. Okay na.
Ano na, sige. Pangtapos ng kanta. Last na gini kanta. Pagpasensyahan nyo na po, kakanta kaming tatlo. Dali, irog diri bay. Hi sa mga taga-covers PH. Harap ko ka? May lata. Dami namin kanta mga kapiga. Air Supply. Remix. Intro ha. Intro Boy. Kana. Ikaw ko na intro? I came to you and never asked too much, wondering what you would say, hoping you understand it's not a role usually play. And speak too much of what's been going on. The fuss is over and gone. Give me a troubled mind, you know it's use. I can do so much for you. Yeah. I want you, holding you near me. Kanta na tayo. Sabay na Chorus. Holding you near me. Parang hindi lanta tayo. I want you to stay and never go away. It's alright. Paano bumaba tayo, bro? Padayon si Wasong Dar, kikisogan ba natin eh? I love you tonight. It feels so right. Feels so right. Ganon. Gana. You say that you get lost in love, but you've been hard to me. Todo na. Underneath all you feel, you know how deep our love could be. Ganda na practice namin. Night will touch until it's time to go. Then I'm leaving it up to you. Even if all would know that I'm true, I can do so much for you. I want you having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, Wala na kita na dito. holding you near me. Kita na kita mag-clappers. I love you tonight, it feels so right. Feels so right. Thank you very much, ladies and gentlemen. You know, Ayan. mga bigano. Thank you. Salamat sa And pagkana. of course, thank you din sa akong mga gawex diya, Kapigamoto, aka Jimboy, at saka kay J-Wo, aka Jonal. Yeah. This has been a very humbling experience and I'm so happy nga nakarigid mo sa akong programa Evening Rush live in person. And of course, thank you very much sa atong mga viewers din na. And please do share our live sa magabagong sulod. Pasensya na kay mo pahuway na ang mga kuan. Karama mga nagitugway, no? Thank you very much for viewing. And of course, please share our live. And see you every 7 to 9 in the evening. This is 103.5 Radio Bandera Sweet FM. Wow, my puso always remember. Kung maganda ka, hindi maganda ka. Oo, bye-bye. Babush. Ingat. So yun, mga kapiga, no? Okay na. Uwi na tayo. Bro, masa bumuulik, bro? Ay, So, tanaw. sa kuwan? Babaw? Gumintok ko. Mintok ba? Gumitak. Shoutout sa ating kuwan. Isa na siya? Paano? Ligidong? Ha? Ligidong. Video dong ba na? Ano So yun, mga kapiga, no? Tapos sa tayo rito. Bali, going to somewhere na kami. Salamat sa pagtanaw sa iyong tanan. Bye-bye!